Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat at magandang magandang gabi dyan ho sa Pilipinas. Ito na naman ho ang inyong lingkod, ang OFW Kikay ng Dubai na bumabati ho sa inyo ng magandang magandang gabi sa Hong Kong, sa Canada at saka sa Australia. Ay maraming maraming salamat ho sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel, ang OFW Kikay channel. Yan, um eto nga po marami hung, uh, ang topic ko ngayon ang topic ko ni Kikay ay ah, uh, marami hong makaka-relate yan tungkol sa ating mga kababayan mga kapwa OFW is ayan, namimiss ko ho kayong lahat na makakasama, yung makachika-chika pero ho, ang inyong lingkod ay nagtatrabaho na ngayon dito sa Dubai so, uh, nagaano pa rin ho ako, nagpa-participate pa rin ho ang inyong lingkod sa mga social groups para naman ho sa ating mga kababayan OFW ay makakatulong pa rin si Kikay kahit uh, paano yan nakikipag-communicate pa rin ho ako sa at, dating member ko da, doon sa grupo ko doon sa Hong Kong is uh, mga migrants worker for OFW sila kami ho yung tumutulong sa mga na distress na mga kababayan natin na mga OFW yan kaya anytime ho kung gusto nyo hong mag PM sa akin na isabihin sa akin ng mga problema sa amo or problema sa sa pinagtatrabahoan is uh, uh, pwede ko hong mag magbigay or magshare ho ng aking nalalaman tungkol ho sa pagtutulong uh, or pag, uh, pag paano proseso ng pag uh, aalis kay amo or magpapabreak contract kay amo yan ho. At uh, ito nga po ang topic ko ni Kika ngayon ay interesting ho ako pero naaantig ho yung puso ko dati sa kuya na to kasi huwag na lang ho natin uh, ipangalanan kasi nakakaano naman din ho pero talaga hong nakakaantig sa puso yung kababayan nating kapwa OFW na nauwi lang sa wala yung pinaghirapan niya. Uh, ayan nga po si kuya na tiga Batangas, tiga Batangas, na lang ho siya kasi tiga Batangas ho siya, is uh, binata siya yan, since 19 years old is nagtrabaho ho siya sa isang uh, abroad, sa abroad din sa isang bansa ng Saudi Arabia. Yan, 25 years ho siya nagtrabaho dun sa Saudi Arabia since 19 years old. So, ibig sabihin sa 25 years na yan, wow, ang yaman na ni kuya. Pero, kabaliktaran ho ang nangyari ho kay Kuya Ice, naging palaboy siya. Naging mualang nag-aruga sa kanyang pamilya. Yung mga lahat ng naipundar niya at lahat ng pinag-aral ni Kuya is pinabayaan siya hanggang naging uh, viral ho siya sa social media na naging palaboy na ho siya sa kalsada kasi wala na hong uh, kumukupkop sa kanya parang nawala na ho na distressed na ho siguro siya or something else na nangyari sa kanya is wala nang tumulong kay kuyang naghirap ng 25 years sa Saudi Arabia kaya naman ho mga kababayan at mga kapwa OFW ang lingkod ho ninyo ay laging nagsashout out sa inyo na sana tirhan ho natin ang ating sarili kasi lahat naman ho tayo ay nagdadaan sa mga ganyang bagay pero naman ho sana isipin ho naman din ho natin ang ating sarili kasi wala ho talaga tayong matatakbuhan pagdating ng panahon lahat ho tayo dumaan dyan Yan. naranasan din ho ang inyong lingkod pero uh, sa okay lang naman kasi ang mga pamilya ko naman is willing naman din ho tumulong sa akin sa abot ng kanila lang makakaya, ayan at uh, shout out nga pala sa aking panganay na si Giancarlo Despe is very proud, nana is very proud of you anak, kasi uh, eto na nga, nagbubunga na yung pinagtrabahuan ni nanay ng 10 taon na pangingibang bansa at sa aking pangalawang anak ay proud na proud din si nanay sayo, kasi graduate ka na sa tulong ng iyong kuya. Ayan, kaya anak, uh, keep on growing. Uh, lagi kayong, laging nandito si nanay para sa inyo. Kasi proud na proud si nanay sa inyo. Hindi man ho tayo naging uh, mayaman or hindi man ho tayo nag sa ibang uh, mga goals of life. Pero nag-success din ho ako para sa aking mga anak. Masasabi ko hong successful ang inyong lingkod. Kasi kahit paano ho ay Ah, makakapagpatapos na ako ng dalawang anak. Yan, yan po yung pinagtrabahoan ko ng sampung taon sa pangingibang bansa. Ang mga kagaya nating mga OFW is marami ho tayong goals talaga sa buhay. Pero uh, yun nga po, kasawi ang palad, minsan ay natutupad, minsan ay hindi. Masaklap, karamihan uh, ho ay hindi. Yan, uh, kumbaga 30% in 100% lang ho yung nagiging successful minsan kasi Uh, shout out nga pala sa mga pamilya dyan sa Pilipinas. Ang trabaho ho dito sa ibang bansa ay masakit. Mahirap na masarap. Kasi masarap pag kumita ka na ng dollars, pero ang mahirap kung walang naiiwan sa'yo yan. Kaya naman mga pamilya dyan sa Pinas, mga kapwa ko OFW ang alam nyo lamang ho ay para kaming ATM card or BDO account na wini-withdrawan lang kung kailang kailangan na ninyo ng pera wag naman ho, lahat ho ng pinaghihirapan ho namin dito sa ibang bansa ay napakahirap minsan nga po ang kapalit ay buhay, kagaya po ni Miss Jenny Villavende ang kapalit ng kanyang pangarap ay ang kanyang buhay. Yan, yan po ang pinakamasaklap. Buhay ho talaga. Ang inyong lingkod din ho ay pinagdanasan ng uh, maraming trahedya dito sa Dubai. Dito ho nangyari sa akin ang, ang napakalaking trahedya. Kumbaga, uh, pasalamat pa rin ho ako kay Lord kasi buhay pa rin ho ang inyong lingkod ngayon. Meron ho talaga siguro purpose si Lord para sa akin. At, <coughs> excuse me, at hindi pa rin ho Ayan, hindi rin ho ako napahamak sa sa awa ng Diyos yan. Kaya nagpapasalamat ho talaga ako. At ito nga po, ituloy na ho natin kay yung topic ho natin kay Kuya OFW ng Batangas. Ayan ho, nagtrabaho ho siya almost 25 years. So, uh, it means nung 25 years na yun, nakapundar yung nanay niya at tatay niya ng uh, bahay nila. Siguro mga simpleng bahay lang din na aral yung mga kapatid. At pagkatapos nga naman, ayan, na nakapagtapos yung mga kapatid niya is nagkanya-kanya na ho sila ng pamilya at eto naman ho dumating sa punto si kuya is nagkasakit ayan si kuya ay nagkasakit sa pangingibang bansa niya doon sa Saudi Arabia so nung hindi na siya makayana nung hindi niya na makayana yung pagnatrabaho sa ibang bansa is umuwi na siya sa Pilipinas hanggang sa mabaon sila ng utang ng kanyang magulang dahil sa pagpapagamot din siguro sa kanya or else yung lahat ng mga maintenance niya ganon hanggang ho na uh, magkasunod lamang ho na yung magulang niya is na nawala sa kanya kumbaga nang ipang ano na yung parang nasa heaven na yan at ito uh, eto nga naman ho si kuya siguro sa sobrang depression niya rin is uh, yung pagkalala ng sakit niya hanggang naging palabo yan parang siguro nawala na rin siya ng katinuan sa dami ho niya sigurong prino problema para sa sarili niya is nawala na ho yung kanyang katinuan ayan at lalong lalo na ho sa mga kapatid niya is hindi man lang ma, hindi man lang ho naman siya inaruga sa mga walang kwenta ng mga, kapatid na yan kasi pagkatapos kayong pinag-aral ng inyong kuya is hindi nyo man lang uh, parang hindi nyo man lang inaruga or hindi nyo man lang inalala lahat ng sakripisyo niya. Kung tutuusin ho ang mga OFW ho ay napaka, masasabi ho nating mga bayani yan. yan. Sila ho talaga yung bayani kasi sa aming mga OFW, kakainin na lang ho namin ay ibibigay pa rin ho namin sa inyo. Kung alam nyo lamang ho kung gaano kami katipid pag lumalabas ho kami is uh, kung pwede nga lang ho, kung pwede lang, kung may mapili lang ho kaming kung natag 5 dirhams ay gagawin ho namin. Pero wala naman ho kasing nabibiling pagkain na 5 dirhams. Marami-rami ho sa ating mga kababayan nakakainin na lang or ilalabas mo na lang is ipapadala mo pa sa pamilya para lang sila na lang doon ang ang maging maginhawa hawa yung buhay kahit ikaw ho na OFW ang maghirap kasi mas masarap na pakinggan sa kanila yung sasabihin nilang salamat at ngiti sa kanilang muka kaysa ikaw yung uh, inaalala mo yung sarili mo na ito ganito bilhin ko nito itong ganito ganito marami hon sa ating mga OFW na inuuna yung pamilya kaysa sa sarili isa ho ako doon kaya naman at uh, tagpapasalamat rin ho ako kasi hindi naman ho ganun ka-aggressive yung mga pamilya ko kawa, kawalang kwenta yan at uh, ito nga po si kuya is nawalan na siya ng, ng matinong pag-iisip hanggang naging palaboy ho siya sa isang uh, parang park doon ho siya natagpuan ng ating mga kababayan na tumulong sa kanya kasi nga ho naaawang ho talaga sila sa kanyang kalagayan kaya naman ho ang, ang inyong lingkod ay sobrang parang ang sakit-sakit sa pakiramdam yung makikita mong isang OFW na naghirap ng napakatagal is napunta lang ho sa wala yung kanyang pinaghirapan yan uh, at sa ating mga kababayan mga kapwa OFW please lang ho, magtira ho tayo para sa sarili natin, hindi ho masama ang magbigay kung nakakaluwag-luwag ho tayo at sobra na ho yung ating mga naipon pero sa totoo lang, alam ko 70% ho ang walang ipon sa ating mga kababayan kumbaga ho yung yung inuuna mo yung goal ng pamilya mo kaysa sarili mong goal yan lahat mo tayo ay nakaka-relate kaya naman sa mga kapwa Pilipino na mga may abroad sa ibang bansa ay please lang ho lahat ho ng pinaghihirapan nila ay ingatan po yakapin ninyo lahat ng mga pinaghihirapan nila kasi po ang isang uh, isang kagaya ko or isang nagtatrabaho sa ibang bansa kung hindi niyo ho naitatanong sa sarili ninyo nakukumusta nyo ho ba ang inyong mga mahal sa buhay na OFW kung hindi pa ho siya nagpapadala ng pera. Sana naman, kumustahin nyo ho. Huwag lang ho yung uh, katapusan every 15 days or every katapusan ninyo kumustahin. Mahalin nyo habang nandyan pa sila na nagmamahal sa inyo. Huwag lang naman ho yung kinikita niya ang minamahal nyo. Marami ho akong nai-encounter ng mga OFW at mga ganyan na umiiyak na lamang ho dahil hindi man lang ho makumusta na pamilya nila. At hindi man lang ho mabati. Every birthday nga nila na minsan nakaka nakakalimutan na pa ng mga pamilya. Samantalang yung OFW, lahat ng mga birthday party kapit bahay maalala mo kasi nga parang parang ang tingin nila sa iyo parang ang yaman-yaman mo lahat ng mga kapatid mo it means talaga ang OFW ay pinagdanasan ko lahat yan maalala mo silang lahat sa birthday nila sa lahat ng gusto nilang hilingin sa iyo halos may bigay mo at wala kang itira sa sarili mo ganyan ho tayong mga OFW kaya maraming nakaka-relate relate talaga sa at sinasabi ko pa ulit-ulit mga kababayan huwag kung nating antayin na tayo ay magiging kawawa sayang naman yung mga pinaghirapan natin magtabiho tayo para sa sarili at sa at kung sa mga anak ay dapat naman ninyong lingunin ang inyong mga magulang or ate or kuya na nagpaaral sa inyo at sana naman isipin niyo yung pawis na tumagaktak sa kanila at ang hirap ng pangungulila nila sa ibang bansa ay ibigay niyo rin namang akapin ang inyong mga mahal sa buhay na naghirap din para sa inyo. Kaya um mga kababayan, mga kapo OFW, lalong-lalo na po sa uh, mga domestic helper na kagaya ko is uh, kailangan ho nating magtira para sa sarili. Para naman ho, ang sabi nga nila, pag may itinago, may dinudukot pagdating sa huli at tamang panahon na kailanganin mo ho ng para sa sarili mo. Kaya ito na naman ho ang inyong lingkod, ang inyong kikay ng Dubai ay laging nagpapasalamat at nagpapaalala sa inyo konting konting ingat ingat po tayo mga kababayan at lagi ho tayong tumawag sa Panginoon kasi siya lamang po ang laging gumagabay at hindi nangiiwan sa ating buhay kaya ho sa Hong Kong sa Australia sa Canada at sa UK, sa Pilipinas at dito sa Saudi Arabia at sa Dubai ay shout out na lang po lahat sa mga viewers ko at sa mga tumatangkilik sa akin at sana po mag-subscribe po kayo sa akin sa OFW Kikay channel ng Dubai. Yan. Ah, magandang magandang gabi at maganda ho tayong lahat. Yan.